linapastangan kaya kami. Ban apakilala mi, indewa ka na ning pamagdulap, king sarili ming kapakanan, ning atin namang mapiperwisyo karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid, apa mi palaghanap, king pibansyan na niting yato. Ban idake milaring aliwa, king gilingan mi, para king kasaplala na ning komunidad. Ban tanggapan mi ingke king katungkulan, king komunidad, king espiritu ning tapat apamanyuyo. Ban ing banal na espiritu, tayranit pasignangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo ampo ding pari. Ban mi pagkalubang kamindakal a bakasyones king pamagpari at biye religyoso. Ban adala miya imbelwan at lugod kang Kristo, karetang epamakibalo kayo. Ban kinanumang ato tuklasdat apapalto kaya panding tao, balo ming kilalanan king in Diyos iyong makipaya kaya kami ang poki sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kami lungub king karinan ning ipang at sabanwa. Ban kanita matay kami nga tsuking kapayapan at pamakikasundo kang Kristo ang poka rin paraming tao. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye, pauli ning kapananigan mi king ginusinubling mebye. Banding kapatad ming miyangon na biye, agad na lang bidakayanan king pangasubli ng mebye ning anak mo. Ngini tahimik tamang manalangin para ka ring sarilitang kapagnasan. Itamongan po, Banal a Maria, sopan mo kami kaning keking kailangan, panalangin mi ang kabilugan abalayan ng Diyos. Manano na sanang mi payabot ng kaya kami, ingalanangga mong sao. Ginoo binye mi Maria kaya kami, ban maging induming makatalagang sumabot kaya kami, king balang pinandit. Ibigay mo kaya kami, grasya makasakdal kami kaya, king nanamang keking kailangan. Amen. Tarakat na po.
Kilagining pa ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Lukluk tayo po. Kambeda po din kaya katamong pansariling kapag nasan kaniting misa, pakiabetara naman po ding makatuking intentions. In kapasalamatan na po, Diseri Francisco Seller and family, Chris and Rona Gomez and family, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Jose Pepe Hison, Lucia Yanko, Mrs. Edna Corpus and family. Kapasalamatan na naman din magmasusi king Aldodang Kebaitan, the Reverend Father Pablo Sahagun, Marvin Lagundo, Yolanda Sarmiento, Don Mauro Gomez, Corazon Santos, at Nida Pangilinan. Kapasalamatan na naman din magmasusi king karelang 25th wedding anniversary, Mr. and Mrs. Edgar Manalang. Special intention, Deeds Enito David and family, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Ning Torres, Jem Malumba, Villamor and Rosalina Tolentino and family. For the successful operation, Leonida Palma. Para king malalagwang kapaldanan dari Megan Centeno, Felipe at Corazon Pajardo, Mark D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Ranilo Deirit, Natividad Perez, Belia Trinidad, Rosel Montemayor, Michael Alfaro, Alaysa Reintulio, Joy Manalo, Espiridion Kayanan, at Mark Antonio, Brother Pat Ahos, at Rolly David. Para king lananggang kapainawan, ning kaladwa dari Domingo Senior, Lisel, Domingo Jr., Alfredo Sr., Barbara Angel, Violeta, at ding maldang kaladwa king purgatorio.
Kinlagyo ng impampo ng anak po ng Banal Espiritu, ing grasya ni ginutamang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, at ing pamakyagom ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, maya payaba, kay kay po, kingaldo pong iti, ganakantaya, ing pundador ng Opus Dei, San Jose Maria Escriba. Bangkanita, bebe tayong matampangapag masusyan iti, sisyan tala pareng kasalanan tamo, at manyad pantaw dat pakalulu, king apong Ginoo. Ikang patula, karing tapat, king kasunduan da keka, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang babye, babalake kami, laban karing wad a propeta, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mamantabi kay kaming tuntun, king tururat, aral, ning banal a kasulatan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alangangga. Amen. Ligaya king Diyos, king kakatas-katasan, at kinatong kapayapaan, kaitamo iyang kaluguran. Ligaya king Diyos, king kakatas-katasan, at kinatong kapayapaan, kaitamo iyang kaluguran. Ginong Diyos, nalilingkan mo, Diyos ikaw mayong bahaya, pupurianda ka at marangalan, maligayan dagat sa sampan, pupurianda ka at marangalan, maligayan dagat sa sampan. Ligaya king Diyos, king kakatas-katasan, at kiyatong kapayapaan, karing tao iyang kaluguran. Ligaya king Diyos, king kakatas-katasan, at kiyatong kapayapaan, karing tao iyang kaluguran. Kiyatong kapayapaan, karing tao iyang kaluguran. Manalangin tamo. O Diyos, aminubog king paring isan Jose Maria, king banalabalayan, para ipasyag ing pangkalahatan na kayawsan king kabanalan at apostolado. Ipagkalog mo king pamamilatan at mayap ng halimbawa, ing mananasanang kapamilatan ding aldoldoming pamagobra, mayubog kami king wangis ng Jesus sa anak mo, at sumuyo king obra ning kaligtasan, king milalablab alugod. Kapamilatan ng Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magaring kambe mo, king kameto nga ning Banal Espiritu, meto nga Diyos, manggaman king alangangga. Pamamasang ibot, king kadwarang libro, ding ari. Inyang miras ne, ing matas e sacerdote, ihilkiyo king templo, ngano kang safan. Ikit ke king templo ning Ginoo, ing libro ning kautusan. Binyene kang safan, at binasa ne niti. Kay bot mintayo king ari, at ngano keyo. Binyedala po ring talasuyuyu, ring salapi, karing taong mga siwa, king pangalari ning templo na ning Ginoo. At nga na pang sinabi, atin niya pong binye libro kanako, ihilkiyo. Binasa ning masikan iti, king arapon no ning ari.
Inyang dimdam no ning ari, ing amanong mababasa king kautusan, ginabok no, ing susulod ng imalan, uli na ning lungkot no. Inutos no kang Hilkiyo a pari, kang Ahikam a anak ng Safan, kang Akbor a anak ng Mikayo, king Kalihim a Isafan, at king Mayordomong Iasayo, ing manyawad lang kausukan, king Ginu, para keyo, at parang king mabilog a Hudo, dikil king turunan ning libro. Ngano po karelo, muaya kaya katamu ing Ginu, uling era depatan, ing pipumpunan tamu, ing sukat marapat, at sasabyanan ning libro. Pepayawos na langang aring Hoshas, ding manimuno na ning Hudo, at ning Jerusalem, at miyabe-abe lang minto, king templo ning Ginu, kambeda ring pari at levito, at ding sablang memalen, kalulu, at mabandi. Binasa niya karelo, ing mabilog a libro, ning kasunduan, ameyakit king templo ning Ginu. Tinalakadyo, ketang paglugalan no ning ari, at ginawayang kasunduan king Ginu. King tuparan nalo, king mabilog ng puso, at kaladwa, ring sabla ng kautusan at tuntunan. Antimo ing makasulat king libro. At menga hulo, ring sablang memalen, ing tuparande, ing kasunduan. Ing amano ning Ginu. O Ginu, iturumo kaku, ring kabaldugan ding kaya kang kautusan. O Ginu, iturumo kaku, ring kabaldugan ding kaya kang kautusan, at kakulang pamintuan kapilan paman. Pagkaluban mo kung pamanalastas, banking mabilog kong puso, kakulang ato paran, ding kaya kang kautusan. O Gino'y turumo ka, ring kabaldugan din kaya kang kautusan. Papanitilyan mo kung maminto, karing kaya kang kautusan. Uling kareti, ing ligayo kakong kamtan. Saupan mo kung magnasang tupad karing kaya kang tuntunan, at aliwaing pikwaltan, ing kakong sisikaswan. O Gino'y turumo ka, ring kabaldugan din kaya kang kautusan. Emu pabustan ing sikaswan kulo, ring bage alang kabaldugan, at kalupa ning pengako mo, mipala ko sa, ako, pagnasan ko lang tuparan, ding kaya kang kautusan, bayong bie, kaya kang ipagkalam, uli na ning kaya kang katuliran. O Gino'y turumo ka, ring kabaldugan din kaya kang kautusan. Nuan loretang tinupad, king amano, kambening pusong mayop, at mapaminto, at may natili, anggo king mikabunga. Ang Ginoo manatili kay kayo, At kaya ka ate mo rin, pamamasa king may pabalitag pangkang San Mateo. ligaya kaya ka o.
Jesus nga na karing kayang alagad, mangilag kayo karing propetang eto tu. Daratang laki kayo, makabalat kayong tupa. Dapat king kamatutuanan, aso lang gubat ang mga bangis. Kilala yula king dapat da. Makapanagtalkawaring ubas, karing bonggabilya, at igos karing dapdap. Adi ka. Ing maya padutong mayap ya bunga. Tapos ing marok adutong eme pakinabang na nabunga. Eya mamungang marok a bunga ing maya padutong. At eneman mamungang mayap ing marok adutong. Ing balang dutong ay mamungang mayap kuturan niya at gawan panangab. Makanya nyo lang akilala rin propetang ito tu king kapamilatan ning dapat da. Ing mayap ng balita, ni kakatamong kaligtasan. Kapurihan kaya ka, O Kristo. Gandang morning. May message po ako ng isang di ko kilala. Siguro kasama sa mga Opus Dei. Ito yung isang kanilang kinakalat. Ang debosyon din at pag-alala, paggunita dito sa pundador ng Opus Dei, si San Jose Maria Escriba. Siya po isang Kastila, isang paring Kastila. At ito nga ang isang nabuo niyang grupo ay yung grupong Opus Dei. May mga pari at mga laiko na miyembro nitong banal na samahan. At ang panawagan at ang imbitasyon ni San Jose Maria Escriba ay yung the call to holiness. Yan naman ang mismong panganyaya ng Panginoon na tayong lahat ay maging tulad ng Ama nating nasa langit, maging banal tayong tulad niya. So parang ito yung rine-echo ng panghikayat ni San Jose Maria Escriba na tayong lahat, huwag nating kalimutan, our vocation is to become holy. Tayo tinatawag ng Diyos sa buhay kabanalan. Kaya lang po, pag ating iniisip-isip, yung paano maging banal, parang napakahirap maging banal. Kung titignan niyo po yung mga tinuturing ng mga nating santo, siyempre kabilang na si San Jose Maria Escriba, parang ang hirap maabot ang buhay kabanalan. Titignan niyo po yung mga santo natin, yung mga martir, siyempre nauna yung mga martir, yung mga nag-alay ng buhay para sa Panginoon, hindi nagdalawang loob mamatay para kay Kristo. Siyempre kabilang na dyan ang ating proto-martyr na si San Lorenzo Ruiz at pumapangalawa si San Pedro Calungsod, mga martir. Kaya paano tayo maging martir? Di dapat pumunta tayo sa China ngayon na binabraso ang Pilipinas, at i-evangelize natin ang China, at doon papatayin tayo ng mga Chinese, doon po yung magiging santo tayo, magiging martir. Sino pong gusto sumama sa akin sa China? Mga sister, pababayan niyo ba ako sa China? Kasi siyempre po medyo mahigpit sila sa Kristyanismo doon sa China. Yung kung hindi man martir, kaya mahirap maging santo. Yung iba naman sa sobra nilang katalinuhan, ginamit ang katalinuhan para sa pananampalataya. Tulad ni Santo Domingo de Guzman. O kaya naman si San Agustin. Andunong-duno, magpahanggang ngayon, nagagamit natin ang kanilang mga teloyo. Paano naman ako? Hindi ganun kataas ang intellectual capabilities. Kaya parang ang hirap-hirap. Yung pang maging mga obispo at mga papa na marurunong. O hindi man po ganyan, yung iba naman tinalikuran ang kislap ng mundo at inihandog ang buhay sa buhay panalangin tulad ni Saint Benedict, si San Scholastica, yung ganyan, yung mga naging monks at monghe,
si Santa Teresa de Avila, yan, mga ano po yan. Marunong na, tapos iniwanan pa yung kislap ng mundo, kasama na si Saint Therese of Lisieux, mga maganda din po yan. O kaya naman kung hindi yan yung kasimplihan ng buhay, na ganun din, pero hindi na naman nabuhay sa isang monasteryo, pero iniwanan ng karangyaan ng buhay tulad ni Saint Francis of Assisi, nagtayo ng isang sariling grupo ng mendicants na mga Franciscan, ngayon mga Franciscans. Parang ang hirap yan. O kaya naman maglingkod sa mga mahirap tulad ni Santa Teresa ng Calcutta. Yung magtayo ng mga institusyon para alagaan lahat ng mga mahirap. Tayo po, lagi mayroon ganyan, no? Doon sa paanan ng mayroon tayo suki doon sa harap ng simbahan. Yan. Baka mayroong sa atin, mga EMDC, magkop-kop ng mga palaboy-laboy sa daan. Sindi po sa diocese natin, mayroon tayong bahay pag-ibig, yung mga abandoned na elderly, mga abandon. Hindi pwede hindi naman abandon pero ititira doon. Mga abandon lang. Pero may mga santo po yan. Si Santa Teresa de Calcutta nga, ganun ang ginawa. O kaya yung namatay na naglilingkod sa mga mahihirap, na may sakit. Kailan lang po pinagdiwang natin ang pista ni San Luis Gonzaga na nahawa doon sa pandemic ng panahon niya. Pero inialay niya ang buhay niya sa pagkalinga sa mga tinamaan ng salot. At hanggang sa nahawa din at yun ang kinamatay niya, si San Luis Gonzaga. Kaya pag titingnan niyo po yung buhay nitong mga santo, parang ang layo-layo ng buhay natin, no? Paano naman tayo? We are also being called to holy life. Kaya ito pong si San Jose Maria Escriba, ang kanya ay ang kabanalan wala dun sa paggawa ng mga kakaiba, mga extraordinary things, kundi sa pang-araw-araw nating buhay. Hindi kailangan iwanan ng karangyaan, hindi kailangan magbuo ng institusyon para sa mga mahirap. O everyday ng iyong buhay, yun na lang gagawin mo, kakalinga sa mga mahirap, sa mga may sakit. O kaya magpakaldalubhasa tayo sa pananampalataya. Hindi. Para kay San Jose Maria Escriba, sa anumang kalagayan natin ngayon, diyan tayo tinatawag ng Diyos sa buhay kabanalan. Kung ikaw ay may asawa, diyan mo paglingkuran ng Panginoong Diyos. Nandi diyan ang kabanalan. Sa pagiging tapat sa asawa, butihing may bahay, o kaya mapagmahal, mapagkalinga sa mga anak, at may mabuting puso sa bawat tao, sa mga kapitbahay. Nandirito po ang simpleng panganyaya ni San Jose Maria Escriba sa kabanalan. Nagtitinda sa palengke, sa pagiging tapat sa pagtitinda, na hindi nandaraya, hindi nanloloko, hindi nang bubutol-butol ng mga customers. Kay Maria Escriba, ito in our daily life, in our daily routine. Doon natin pwedeng cultivate yung buhay na kabanalan. Angkop naman po ang ating ebanghelyo ngayon kasi dito naman paano mo malalaman ng isang tao ay hindi nagbabalat kayo. Hindi nagkukunwari. Sabi nito makikilala mo ang isang tao
kung paanong makikilala mo yung isang halaman sa kanyang bunga. So tayo bilang mga tao sa bunga ng ating mga ginagawa, ang ating mga ginagawa mismo ay mga bunga ng ating pagkatao, ay diyan makikita kung anong klaseng nilalang tayo, kung anong klaseng Kristiyano tayo. Kaya ito po, hindi kailangan gumawa ng kakaiba. Yung ating kabaitan, yung ating kabutihang loob na ipinapakita sa isa't isa, ang ating katapatan sa ating mga sinumpaang responsibilidad, nandirito ang daan tungo sa kabanalan. So ito po ang napakagandang kontribusyon ni San Jose Maria Escriba ukol sa pagpapakabanal. Kaya siguro po tinawag niya ang kanyang grupo bilang Opus Dei. Opus Dei means work of God. Work of God. Opus Dei, work of God. Na siguro para kay San Jose Maria Escriba, ang lahat ay gawain ng Diyos. Hindi pagsimbahan lang, yun lang bang gawain ng Diyos? Pag nasa simbahan ka, pag nobena, yun lang ba yung gawain ng Diyos? O kaya ang gawain ng Diyos, magbibigay ka ng retreats, sasama ka sa mga pilgrimages. Ito lang ba? Para kay Jose Maria Escriba, hindi nahahati ang buhay natin sa spiritual at parang material. Ultimo yung mga, pwede nating sabihin, di naman mga spiritual things, pero they can be spiritualized. Kaya nga po, kahit naghugas ng plato, wala ka naman sa simbahan. Parang hindi naman gawaing para sa Diyos, pero para sa Kanya, ito rin ay pwedeng sa work of God. Na sa pamagitan itong ating mga malilit na nagagawang ito, pinaglilingkuran na natin at ginagawa na natin ang trabaho, ang gawain ng Diyos. Kaya hindi nadadikotomize ang ating pagkatao. Na pag dito, mga Katoliko tayo, ang babait. Pag uwi sa bahay, ang tamad-tamad naman. Hindi mo man mapapagtrabaho. O kaya pagdating sa opisina, ang sungit-sungit, pero dito sa simbahan, ang bait-bait. O kaya naman dito, kasi lately po may nagbudol-budol. Baka nagdasal pa yung mga nagbubudol-budol na yon. Sana po maging matagumpay ang aming pagbubudol ngayon. Ganyan. Tapos manloloko na ng kapwa. Hindi po ganun. Dapat hindi parang hiwalay ang ating buhay pananampalataya sa ating pang-araw-araw na buhay. Dapat iisang buhay lang meron tayo. Mayroong integridad, mayroong consistency. Mayroong consistency, consistent tayo. Hindi parang pabigla-bigla, mamaya mabait ako, mamaya sungit-sungit na, mamaya very Catholic ako, mamaya parang hindi sinasabuhay ang buhay pananampalataya. For San Jose Maria Escriba, ang ating pang-araw-araw na ginagawa, ito mismo ang daan tungo sa kabanalan. Hindi hiwalay sa buhay pananampalataya. Kaya naway San Jose Maria Escriba ay ipanalangin tayong lahat, para tayong lahat ng kanyang mga kapatid, tayo rin mabuhay na banal. At sa paglisan natin sa mundong ito, igawa din sa atin ng Panginoon ang korona ng buhay na walang hanggan. Amen. Ngayon po'y ating ihayag ang ating pananampalataya sa Panginoong Diyos. Sabihin natin, sasalpantaya ko, King Diyos, ipang maipain tutu, di na lang King Banwat Tiyato, at ang Yesu Kristo, ang anak ng bugtong, ginutamo,
Pinagliging upaya ng Banal Espiritu, ni Bay ka Santa Mariang Birhen, linasala ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, metet mikot tinipay ka ring mete, king kadungal do, pepaitas siya. Pepaitas siya banwa, makaloklo, kanan ng Diyos. Pagdaling nagbalik ka na mangkiti, ban mo kung, kaling mabiyan po, may nga mate. Sasalpantaya ko, king Banal Espiritu, king pangasabilang nering mete, king biyalang hangga, ing pangatsu ring wada propeta, metong niya pang masakit a problema hanggang ini. Anano lang akilala, karing propetang tunay ng tinubod ng Diyos. Nga tamang manalangin, Ginoo, dinan mo keng tutong propeta. Ginoo, dinan mo kay tutong propeta. Para ka ring pamuntok ning Santa Iglesia, iturura sanang malino ing katutuan, ban malagwarang aintindyan ding tao. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, dinan mo kay tutong propeta. Para ka ring pamuntok sibiku, parati lasanang maingat, karing tutong talaturo king relihiyon, amalyaring magkapilit manikwa, king karelang panlalawe. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, dinan mo kay tutong propeta. Para ka ring melindang, kapamilatan ding huwad a propeta, akilalarasana ing karelang kamalian, at magbalik la king kawan ng Kristo. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, dinan mo kay tutong propeta. Para kaya katangan, parati ta sanang matalino, at maingat, ban era kata alin lang, ding mapamurayat, nune bagkus, tapat tang tukyan, ing turo ng Kristo, amiyayatad kaya katamu, king kapamilatan ding ating upaya, king kayang Santa Iglesia. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, dinan mo kay tutong propeta. Ngeni adwanta mo po in sarili tang kapagnasan. O Ginoong may pahintuto, papanatilian mo kaya sanang ligtas, king pamikasala, bangketa ding keng pamisip, amano dapat maging kadugod-dugod la kaya ka, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapanan sa aning inuting daon karinggamat mo. Hikapulit at kaligay, hikayang lagyo, hikaya katamang kasaplala at yung mabilang ng Santa Iglesia. Banalay pa, tanggapan mo din kay kaming ain, bilang kapigaganakan kang San Jose Maria Escriba, bangkanita, king kapamilataning sakripisyong dinaon ng Kristo, king altar ng krus, agawa mong atyungin, kaniting sakramento, ing malam mong pabanalan, ing sablaming daraptan, kapamilatan ng Kristong, ginumi, ting ginuma natilya kay kayo, At kaya kami, yat nayorem puso yo, kaya't nanong hindi pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. hindi karapat dapat at matuloy. Tunepin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang parati at numang karino pa, Diyos king alangang lubos mayupaya, ibabayo may Santa Iglesia, king balang panawon, kapamilatan ng pamipaltomong lalaki at babaying makapasubali, king kabanalan, babya patutu, king kekang alang kupas sa lugod. Agyaganda kami, kapamilatan ning biyerang bayani, at sa sopan kapamilatan ding alang likat dang panalangin, ban maging mabye keng tanda ning magigtas mong upaya. Ulinita kang berisab lang koro ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa dating ayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayami daw kusang lug, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Pira, sunay binyene ka rin kayong disipulo, nga natanggapan niya iti, kung anat ka na niya. Tingin ka na kung katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. Binyaning kalis, kaning kayong disipulo nga natanggapan niya iti, kung nga minum ko kaniti, iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan, ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao, banketa may patawaran daling kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan.
gaganakan mi pa, ing kamatay na pamanyabli ng mebien ing anak mo, daramya kaya kay ting tinapin, ing biyat ing kalis ing kaligtasan. Na yun ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangmamay pagamwa mo, king i kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mo makalaganap kimeto yato, ban biganap yaking lugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at i Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Ganaka mula naman din kapatad ming pepainawan at maninayang sabling miye, ding sablang mayang unabye, tanggapan mo sana, king maligay mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamiking biye alanganga, ban kaya benang Maria, ing Birhendo ng Diyos, kambiyan ng San Jose kayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo at inupad kimalmong kaburian, king kakabaning panawun, puryanda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenad kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, puryanda kat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amahin talapangabo sa bibog yung balan ng turu, nga tamong ining mangangas, manalangin. Ikabos mo kami o ginuki sa blang marok, malugod mong ipagkadubing kapayapan king panawin ni, bangking kasopan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at biligtas kisablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Na mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan. Naningluwin mo yung kasalpantianan kaya kang iglesia. At pamayapan mo at bilugan nagpangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman, king alanganga. Ing kapayapan, ing ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. At kaya kaanin. Imi kakapatad, may pupugayin tamong ining kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po. Kapayapan, bismillah.
King malugod at maganakatang Ginoong Kordero ng Diyos, minalako king kasalanan ng yato, noon tamang makasadyan tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginoong matampang tanggap kaya ka, dapat siya kasingamanan mo at kumayag. Ang siyang umukong sa ating puso at kaluluwa, ang siyang nagdulot sa ating buhay ng gintong aral at pag-asa. Pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapamit ay hanggang sa pusong diwa. Tayo'y isa lamang, kahit na tayo'y magkawalan. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Sikapin sa ating pagsuyo, ating ikaharap sa buong mundo. Pag-ibig ni Jesus ang siyang sumako sa mga pusong buhok sa pagsuyo. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Diyos ay pag-ibig. Manalangin tamo. O Ginoong kay kaming Diyos, mananasanang ding misteryong tinggap mi, king kapag masusyan kang San Jose Maria, pasig na nga na kay kaming pangaampun mi, anting anak mo, bangkanita, king matapat a pamanusig, king kaburian mo, sumulong kaming mipmong tula, king dalaning kabanalan.
kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. So, pag-anak ka po, so bukas wala po tayong misa ng umaga, sa hapon po siya na 4 o'clock p.m. Para basbasan po natin itong mga renovated na ito, Lay Formation Center. Ngayon po pinalitan natin, rinibrand natin St. Augustine Building. Tsaka po yung isang hall din sa likod, sa Casa de Santa Monica, na Luchipam Hall. No? Kasi Lucas and Consuelo Sandico Hison Hall. No? Kasi po sila pong nag-donate. No? Pero Luchipam for short. No? Okay, so misa po ng 4 o'clock. Siyempre, yun din po yung misa ng aking personal na pasasalamat. Dahil bukas po magiging 16 years old na ako. Sweet 16. No? Okay, 4 o'clock p.m. po yung mass. No? Ang ginuman natilya kaya kayo. At bendisyonan ako ng Diyos sa may 22, ingib pa, ampuning anak, ampuning banal Espiritu, kaya rin ang kapagmasusyan tamo, meta nang iniluguran ng Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, may po gandang araw, marami pong salamat sa lahat.